Kano na to? 80 na nga to. Halo-halo pa lang eh. Food trip? Food trip ka? Good boy ka na ngayon good boy. Hindi na nigarilyo, hindi na umiinom. Food trip na lang nasa isip bro. Siguro. Hindi mo katatapos ng kumain. Tapos naghahanap ng mananakyo. Tapos halo-halo. Pagkatapos niya mangga. Tapos maya-maya apple na naman. Siyempre, pampinis yan Loh! ako ulit. Malupit ka. May chicharon pa, may apple pa, mangga, tinapay pa. Nasaan na yung bananakyo mo? Malupit ka, food trip. Ano pa pangalan mo? Uy, Good tracking to. ha? Driver ng God is good tracking. Ikaw? Ang pangalan mo? Driver ka ng Gadisgot? Ang pangalan mo? James. James? James ano? James Yap. Malupit ka, malupit. Siya kami nila James Yap. Ha? Taga saan ka ba? Anong probinsya mo? Ha? Anong probinsya mo? Ano? Mindanao. Mindanao ka ba? Saan sa Mindanao? Escalante. Lah. Barangay Escalante. Kailan dito sa Bataan? Kailan ka lang? Sa buwan pa lang. Isang buwan. Okay ka lang dito? Okay lang. Paano hindi okay? Masarap mag food trip. Food trip hanap mo, di ba? Vloggers ka na ngayon, vlogger. Ah. Anong, may pamilya ka ba dito sa Bataan? May pamilya ka? Wala, binata pa ako. Labi na. Patay ka ngayon. May asawa ka? Wala. May asawa ka? Single nga, di ba? Single. Single ka pa pala? Ay, okay lang pala sa'yo yung ganitong trabaho na hindi na umuwi. Okay lang. Basta may food trip lang. Food trip. Pero maganda na yung naisipan mo yan kasi food trip ka na eh. Hindi ka na nagiinom, hindi ka na nagsigarilyo. Kamu, katatapos mo kumain ng ano, bananakyo ba yung binili mo? Bananakyo, tsaka halo-halo. Halo-halo, tapos magmamangga ka na naman. Mamangga Lah. tayo ngayon. Tapos lagyan natin ng bagoong. Lah, tapos may tinapay ka pa. May tinapay. May chicharon pa. May apple pa. Lah, Apple pa lang, si Quinta na yan dalawa. malupit ka. Siyempre, food trip ang hanap eh. Lah, Tapos magre-reklamo ka, 1,000 mo maubos. Kulang pa nga ubusin yun eh. Nagtipid ba ako? Sa YouTube channel pala namin. Mag-hi ka. Hi. Mag-hi ka sa Paki-update mga... naman yung YouTube channel namin. Tapos, Mm. tipo, pindutin nyo ang button bell. Ah, Tapos, i-like nyo, share nyo, paki-subscribe na rin. paki-subscribe na rin. Para updated ka sa araw-araw na ina-upload, ganon. Yeah, para updated kayo sa araw-araw namin video. Lah, malupit. Tingnan mo. Kakain na naman ng mangga yan. Katatapos na maghalo-halo niyan. Food trip nga raw eh, food trip. Ang bango siya. Bye-bye guys, bye-bye guys. Bye guys! Bye guys. Kaway ka rin. Bye-bye guys! Please share. Subscribe yung video namin guys. Kaway, bakit?